Wait lang. Wala mga kalags, it's me again, Ryan Lagan, yung travel buddy. For today's video, andito tayo ngayon sa SM Lazaro, banda sa May Tayuman. Tapos I'm with my, with my senpai, si Sir Monji. Tapos, mag-video kay kami. Tapos tamang gala lang. Andyan sa likod. Hi! Without further ado, let's begin. Wait lang.
Bakit sa iyo ba gusto? Parang lagi kang maglaro. Kung ito ay alam ko na sa Hi there! So ayun, natapos na kaming mabidyoke tapos we're now heading home. Tapos si Sir may lakad din siya, may bagong ganap siya ngayon. Tapos yun, sana ma-entertain kayo sa vlog namin. Like, hindi ako masyadong nakakapagsalita kanina kasi in-enjoy lang namin yung oras kasi sinusulit namin ang time, madali lang talaga ang time. So yeah, Sir, actually taga Butuan din ito guys. Maayong gabi sa tanan. So yeah, thank you for watching and please don't forget to subscribe on my small, boring, I think. And let's end this day with a positive quote. Believe in yourself, you can do it. Nagawa nga ng iba, kaya mo ito. So yeah, thank you for watching and please leave a comment down below if you have any suggestions on my next vlog. Bye-bye.